Good morning, people. Itlog na naman. We have 2 eggs. Yan ay organic egg. Kulay brown. Galing dun sa mga nangingitlog dun kila Papa. Humingi ako kila Father. Nakita nyo kahapon yung mga pila-pilang nangingitlog. Pag summer pala, nangingitlog silang maigi. Nung kasing tag-ulan, hindi masyadong mga nangingitlog. Ngayon, everyday may 5 daw or 6 na itlog sila. So, ayan, humingi ako 2. May 4 doon. And hotdog na maliliit na, hiniwa ko na. Lulutuin muna natin yung egg tsaka yung hotdog. Tapos saka tayo magsasangag. Sasangag ko yung kanin and then ilalagay ko na dyan. Ito, i-slice pagka-prito. Babatihin muna yan. Tapos ilalagay daw dyan. Si Jillian ang nag-request nito. Sabi niya, meron daw yung gusto niya. So, let's cook muna ng breakfast. Sabi nila, pag mas makulay daw, mas healthy. Di ba yung natural egg? Yung organic egg, yung dilaw niya, sobrang madilaw talaga. Hindi katulad ng nabibili lang na egg sa tindahan, na malalaki na kulay puti ang shell. Hindi masyadong ganito yung pagkadilaw. So, ito, healthy. Kasi mas makulay. In the morning, nagwalis-walis, and yun yung tinataniman namin. Hindi ko na muna papakita. Pag nag-grow na sila, and maganda na yung likod, sa ko papakita yung mga tanim-tanim natin, guys. So, si Ayla, nandun na siya sa kuna, habang nakikita kami para hindi nag-iiyak. Kasi yung dalawa naman, busy dito sa loob ng bahay. Pinapawalis-walis natin. Dito naman tayo sa loob mag-aayos, at tanghali na, mag-aayos naman tayo ng lunch. And yung ititinda natin. Baninay, anong ulam mo? Gulay. Gulay. Anong ulam ni Baninay? Ha? Anong tawag mo sa akin? Mama. Mama. Hindi na mamansin na. Malunggay. Walang kamatayang malunggay. Anong bangot? Sardinas? Ay, tinapa. Oo nga. Pwede rin sardinas ilagay dito. And guta. Or gata ng niyog. Kagataan with sardinas. O kaya tinapa. Ay, sarap. O kaya yung may mga taba-taba pa. Ay, magagad ka mong taba duman. Mga tira-tirang taba dyan sa kainan. Sarap yun, nagmamantika. Kaya lang, ito yung pinaka-hate ni Papa. Kung alin yung madaming vitamina, yun ang ayaw niya. Ayaw niya ni Father. Ni Father. Huwag mo na magkakanda ni Nay. Ala, mapait yan. Hindi mo pag-umuson. Mapait yan, mapait. Para ni Doc kayo. Ibang dati. Taron! Tawag dito. Yung tira to kahapon na tawag doon, lumpiang toge. Yung mixed vegetable. Hindi ko na naman napakita yung laman niya. Pero lahat lang gulay. Wala siyang halong karne.
And kahapon, ang ginawa namin ay kaunti lang. 17 yata yun. Tapos ngayon, 18 naman. Try lang muna. And ito naman yung saging. Kahapon hindi kami nagturon. Ngayon ulit. Tapos pag may order, gagawa na lang tayo ulit. Meron naman tayo dyang wrapper and saging. Konti-konti lang para hindi mayumi. Pag pinito mo kasi lahat, mayumi na siya. So pag meron ulit bibili, gagawa na lang ulit tayo. And lunch time, it's 11:30. 11:30 na ng tanghali. Ang ulam ay corned beef. Corned beef. With baggy beans. Ginisang corned beef with baggy beans. Kain. Lunch. Sarap. Bebe, wag maingay. Ikaw. Tinamambok. Tapos ang kalat niya dyan, oh. Akit na naman. Yeah. Ang sarap talaga ng malunggay. Yummers. Nakailan na ako. Ako lang kumain. Na-snab ko yung ulam natin na bagyo beans. Sarap. Sardinas pala nilagay nila. Kala ko tinapa. Wala yatang nakuha ang tinapa. Kain. Kung may perfect na rin ang pagkagawa ko. Malalaki yan guys. And ang benta namin 7 pesos. Hindi ba lugi sa 7? Ayan. Lumpiang toge. Ba, perfect na ang pagkakagawa. Pag lagi mo daw kasing ginagawa everyday, makakasanayan mo. Ano ba yun? Pag kasabihan na yun, nakalimutan ko. Pag everyday mo ginagawa, mas magiging bihasa ka. Ayun, bihasa. Kaya ayan. Si Papa nag-try magbalot. Naku, mali-mali. Pati sa turon, nagbalot. Sama. Kaya ako na lang. Yan ang aking koka. Siya na lang ang magluluto. Ako ang magbabalot. Tapos nang kumain, yan na naman ang hugasin. Wala na naman yung mga maghuhugas. Wala na naman sila. Bata na yan. Sige, bantay mo. Ay, ang bata. Kita na yung tit mo. Ma! Ano yung tit mo? Ma! Di mo pagkuro ng kila sila hanggang isa sa labas. Maturo na ng turo palabas. Nagkukulit na naman ang batang yan. Pagurin natin maigi para mamaya tutulog na siya. And habang nagkakalkal siya dyan, eto, nahulog. Tapos may mga nahulog na picture. And nasawa ako sa mga picture. Andito yung picture ng Papa ni Kiel. Makikita nyo kamukha niya. Pakita ko sa inyo. And yung mga luma na picture namin noon. Matagal na. Ang dami ko pala dito kung ano-ano. Sa folder na to. Ang tagal na yan. Ano pa. Si Kiel palang anak ko. Nandyan na yan. So, ito yung mga picture. Pati ni Kiel. Ng mga baby pa. Nung baby pa siya. Ito. Yung mga pamangking ko, kapatid ni Mama, yung nagtitinda sa katabi ng tindahan namin, katabi naming tindahan, ito yun. Si Auntie Baba, kapatid niya ni Mama. Kamamatay lang dito ni Mama noon, nag-swimming kami. Kamamatay lang ni Mama. Ay, dito si Kiel, wala na, inamag na. Yung baby pa siya. Inamag na. And ito, hanapin niyo ako, nasan ako? Papakita ko to sa kanila, matatawa sila. Ito si Berna, yung nanay ni Baninay. Iba ba itsura niya? And ito, mga maano na. Hindi ko alam kung ano to. Ito, yung pamangkin ko si Bilog. Papasa ko yun sa kanya. Ito si Kiel. Ang baby pa. Kalbo ka, diba? Hindi ko alam. Ay! Ano na pala? Ilang buwan ka dito? Ano pala to? Hindi nung kamamatay lang ni Mama. Kasi ano to si Kiel, nandyan na. Grade 6 ako namatay si Mama 2019. Ayan, 2019. Pinanganak ko si Kiel. 2019 ito. 2009. Ay, 2009. Ano ba yan? 2009 pala. Oo nga. 2009 si Kiel. Ayan. And then, ito. Ayan. Tingnan mo na maitsura ko dyan. Si Heidi, si Karen. Iba ba itsura si Maylin? Ito si Maylin to. Tapos, ito. Yung picture namin ni Heidi. Kaso, ayan. Nasira na. Ito. Si pamangking ko rin yan. And, ito yung Papa ni Kiel. Diba? Kamukha niya. Isili. Pati ngipin pareho sila
Pagtanda mo, ganito itsura mo. Pamangkin yan ni papa mo. Ito, pamangkin ni papa mo. Ayan, si Kel. Nabura na. Ayan, si Kel ng baby pa. O, tingnan mo naman itsura. Mayroong diaper. Ha? Mayroong diaper. Wala. Dinakluban ko lang yung... Ang taba niya nung baby pa siya. O, ayan. O. Iba pa itsura mo nung baby ka pa. O. Ano, yan yung nililikot ng batang to. Oo nga, papakita ko ngayon sa kanya, pati itong ibang picture. Nagtatago dyan sa likod ng kama. Ang ginagawa mo, nagkakalat ka na naman dyan. Kung ano na naman kinakalkal mo dyan. Bata! Ikaw, bulaga! Hello, guys! Ah! Bulaga! Alo, sige, lulusot ka dyan. Alo, nagtitinda ka ba? Ha? Hala. Nagtitinda ka? Akit na tayo at may nabili. Nasilip niya sa buta si Bebe, oh. Ah! It's dinner time. Bumaba na kami. Yan ulit ang ulam natin. Marami-raming tira kanina yung baggy beans. Pwede pa yan. Tapos, lumpia. Yung tinda natin. Nagdadatan Ano pa yan? Ay, pili. Ikaw, Bebe, anong ulam mo? Ilapot. Ah. Ulang-ulam yung Bebe namin. Tapos, sabaw ng baka. Nilagang baka. Kain. Aray ko. Tapos lang namin ang dinner, guys. And ang ginawa ko dito sa kwarto. Wala kasi kaming ilaw dito. Tinanggal na talaga ni Papa. Wala na talaga dito sa kwarto. Dito na lang sa may labas. Sa may papunta ng CR. Ayan. Ang ginawa ko dito para hindi makalabas si Bebe. Hindi na kailangan isara ang pintuan. Nilagyan ko ng kuna. So, dyan na siya kulong. Hindi naman naiyak. Ayan. And nga pala, excuse pala doon sa baka nanonood lang naman yung Papa ni Kiel. Pasensya na kung hinano ko yung picture mo, no? Okay lang yan. Picture lang naman yun eh. Tsaka doon sa asawa niya, excuse me po, pahiram naman ang asawa mo. Yung picture lang, ha? Papakita ko lang sa guys. Alam nyo naman, father reveal daw. Kung kamukha talaga ni Kiel yung tatay niya. So, ayun. Salamat. Sana huwag ka magalit, ha? Huwag kang magalit dahil ako hindi ako nagalit. Charot. May ganong hugot. Peace na tayo. Kaya kausapin nyo na ako. Huwag nyo akong ilo-block. Peace tayo, oh. Suportahan mo naman anak mo dyan. Sabay ganon. Hindi, okay lang. So, ayun. Nag-ano lang ako. Baka kasi, alam nyo na, hindi natin alam. Baka magalit. So, ayun. Ayun na yung ganap namin today na vlog, guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Paalam na kayo sa guys. Bye! Naghuhugas yung dalawa. Wala makalabas. Yun. Bye na, bebe. Ikaw ba? Ikaw ba magbababa?